Ikaw pa rin ang hanap ng puso. Kaloy. Hi, Kaloy. Tapos ka na mag-taping? Yes. He is... Abs. Ay, pa-abs. Next to annoying bubbles. Iris Prince. Say hi. Say thank you, Zia. Okay, you're not gonna eat this one anymore? Cheers. Cheers. Yep. Ikaw sa mga. Gusto, mami? Sige ka na. Ah! Eat. Hello! Oh, sinusundan sa ibon natin. Nakuha naman yung pag... May kami mga ilaw eh. Height pala niya. Yung... Ano yun? 6, 4, 5, sumagano. Huli ka. Saan tayo? Sofitel. Bakit Sofitel? Na may birthday. Si Zia. Sino? Zia. Cute. Parang puro sugar yung sinabi mo. Fluffy naman ang camera. Mic din. Maganda sa yun na. Hindi na ako pinalabas. Video ba yan? Ha? Video ba yan? Kala lang may sira yung machine nila. Tapos Wala, titingin na siya dyan. Zia! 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 ako yung napapatigil siya. Si Kyle yung tumatawa, hindi si Zia. Hey! Go! Mami! Tulong ka, ha? Bili mo siya dito, April. Ay, dancing po. Guys, picture tayo. Tito request. Para mapatawa si Zia. Stay. Just Zia. Just Zia. Zia lang daw Just muna. Zia. No, if you want to have a big group shot, sige. Ay, sus! Gigil na. Don't touch the ice cream. Bawal pa, no. Cannot be. Painin mo na. Wag, baka mag... Kainin mo! Subo mo! Hi everyone. Hello everyone. Hi everyone. Ha? Doingy, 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 doingy. Ito, mami. Hi! May picture dyan. Nagpipicture sila. Happy picture sila.
sa inyo. Hi! Why are you so pretty? Pretty. Halika na. Ang cute-cute naman. Ang cute. Ang cute mo yan, ganyan. Give it to mommy, ah. Pag ganyan. Ano ba kailan mo? English or Tagalog? Tagalog. Ano pangalan mo? Kanina pilo yan? Ano Anong anan mo? Anong name mo? Kasabot ka, Day? O ano lang? Taga-asa ka, Day. Nganong cute ng kaday. Gamay kay kaday. Fluffy. It's okay. It's so fluffy! Para siya daga. Wala pinagsabi yun. Seryoso, hamster daw ako. Trisha, nung ikaw, diba, nung una ko nakita yung camera, nung pumasok ko sa kotse, nung una ko nakita, akala ko nagmi-makeup ka, may dala-dala kang powder. Akala ko yung powder ito. Pero, tingin nag-blow. Grabe ka. Okay, parang ano, yung ibabagsak ka na, boom! Boom! Give me a tap! Boom! Hello. You're gonna be on YouTube, baby! I already Ganda ng siya. Ganda ng ginawa ilaw dito. Uy, si Idol. Idol yan, Idol. Pikachu, I choose you! Ano, may sabihin mga followers si Chris at meron. Panalo ko ngayon. Nagalit. Noodle mo. Bye, Peace Prince! Bye, bro. Bye, Bye, baby boy. Knock out. Bye, Kyle. Bye, Jing. Bye-bye. Happy birthday, Zia. Love you. Sana lumaki ka ng happy. Kahit makulit. Andito si Ninong Gresha mo. Alagaan ka namin at paprotektahan ka namin. Hanggang sa paglaki mo. Yan. Kahit malaki ka na, dito lang kami. Love you. Hello, happy birthday, baby Zia. I love you. Zia, happy birthday. Thank you for the party and good health. Happy birthday, Zia. Happy birthday, Zia! Baby shark! Mommy shark! Toot toot! Happy birthday, Zia! Love you! Baby Shark! Sino ba yun? I love you. Oo. Hi. Hello. Ay, poor. Oh, picture. Ayaw. Sa kanya, sa kanya. Halika dito, picture daw kayo. Dito yan. Tita Nina. Hi daw. Say hi. Say hi! Say hi. Say hi! Hi! Flying kiss! Flying kiss! Kiss daw! Bye-bye ka na, bye-bye! Bye, tikis siya! Say happy birthday, Zia! Happy birthday ka! Happy birthday! Birthday! Say Zia! Where's Daddy? Nagluto ng breakfast natin. There's a... What's that? It's a fluffy noodle! Mga bees. Mga bees friend! Ako original bees friend! It's my bees. Yeah! Hello! Sabi mo, wagay-wagay. Nahiya.
Wala ka nang kawala! Ang cute! Say bye-bye na, bye-bye! Cute sa mukha. Say bye-bye! Ang cute! Sunduin lang namin. Say Pepperma, iwan kita kay Ninang. Bye guys! Hello! Si Angel, kapatid ni April. Yay! Hello! Kasi siguro, Let's go! feeling ko i-recruit nila si ikaw. Within this year yun. Within this year, din yun. Hi sa vlog! Hi ka daw! Hi ka daw sa vlog! Dito sa mga pagsalita ate. Hello, ang hina na internet mo. Thank you! Thank you! Thank you, ate. Ako! Iyak si ate. Picture ka kaya? Alam mo ba na siya yung We're still here to have party! Patay na! Buhay pa. Buhay pa. Ay, Tulog, grabe ka naman. Tulog lang. Grabe ka! Pwede yan, pwede mo feed ng bread yan. Bread? Balego yan. Kasi ako nagpapili niyan eh. Sarili mong price, di mo alam. Dito kasi Pep. Yan eh. Bye Ate April, thank you. Bye-bye. Wala yun sa akin. Yun, Next Ilocos naman. Say bye-bye. Bago mo ano. Say bye-bye. Love you. Naalala niyo nung Bell and Dragon? Totoo ba yan eh? Naalala ko. Yun yan. Noon na po si Zia. Pero nung New Year, no? Happy New Year. Happy New Year. Ano ka, no? Kumayat ka nung last time nag-vlog tayo, no? Pumita ko ngayon. Sobra. Ang laki ng pinetra. Uy, the mood! Dito na ba magtatapos ang vlog? Isabel Blasio. The original. Yes. Base friend. Follow mo siya sa Instagram. Isabel Blaze. Blaze. At yan, siya yung mga models. #1 model right now. Parang Fighting fish. Binigyan ko ng food kanina. Naubos niya. Ang dami ko nilagay. O sige, goodbye sa vlog. Bye, fighting fishy. May nagja-jogging po. Si Merlan. Bakit sila kapag-kapag? Hindi ko alam. Ano kaya nangyari doon? Sir Joem. Nalunod po kayo dati sa pool dito. Nalunod ka nila? Nalulod ako dito. Nalunod siya dito. Nalulod ako dito. Sige. Sakay ka na. Bango, bango. I hope nag-enjoy kayo sa aking vlog today. Birthday ng aking inaanak si Zia. Happy birthday, Zia! Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, I hope mag-subscribe kayo. Please, don't forget to follow my Facebook page and Instagram. Ooh, more juice, love. Yeah, you need this. From Basic Juicery. Thank you, Basic Thank you, Juicy. big favorite. Dito mo sila makontak. Basic Juicery. Basta. That's it. Salamat kaayo!